Ikoy. Sakay na po din. Kaya naman. Sakit. Yay. Wop! Baka! Wop! Sini. Ayaw, ayaw. Aisyah, Aisyah. Kau nak. Cheese bomba. Sige. Murag nagko siya sa nag-gym. Ano? Kailan ka, Albert? Wala na eh, dad na Pila? Ah, murag mag-nag-iyot. Practice. Practice daw ko no. Lagot. Ay, Jubi na. Plus Albert, naka-20 na, 50 na. Wala na niya yun. Ha? Wala na niya yun. Pila? 25. Ay, oh? Ako kuha. Ako. Ay, sana all, makakuha ng 25. Ako kuha ko ng kondisyon din ang ikan. Sige daw. Sige. Mas bilang ka, buga. Kasi kinakan. Dilekan. Ay, lisod oy. Lisod lagi. Hala, wala kay kaya. Hina imong dugo. Sudoy. Hina imong heart. Heartbeat. Uy. Hinay gani, kaya hindi mo makaya ang kuwan. Kaya Albert na kanya ang kuwan. 25. Ulit na to eh.
Wala. Tara. Dapat pinapay din, nabuwag na Jim Jim. Sige Jim. Tara. Tara na, magbakla na to. Hi guys! Welcome to my vlog today. Happy Sunday! I hope everyone is okay. And shout out to everybody, to all and all. Wait lang guys ha, kasi may pupuntahan lang ako. Ayan. Shout out muna kayo dyan. Shout out to... Shout out guys! Nandito na kami sa anong tawag yun? Yung lugar namin. At mawiran ba? Uy! Mawiran ba? Ano ba? Lock out sa inyo. Lock out sa inyo. Ayaw ko sa buhay yan. Bukat yung buhay yan. Bawa kasi, bawa. Matay taan eh. Oh, huwag kayo mag-away dyan! Ay! Ayaw mo iba. Grabe sa hawak mong kayo. Dahil iglawas. Ano ba? Rinso? Dahil iglawas. Oh? Ano ba? Rinso igda. Rinso igda. Hindi ko kaya. Dahil iglawas, Rick. Dala. Bato. Ano tayo? Gagawa namin ito. Oh, ah. Ah. Ano ba na? Ha? Hala! Samang ka, Jim. Ramang ka. Huwag ka ng ulot imong lawas. Ano daw na? Ay, bali pa. Tuyo. Ha? Uy, nabikini mong kamot. Ano ito? Hindi ba ito? Ito. Tuyok gali. Ay ka. Bawa, ulitan tika. Sige, paano? Murag humog ba? Dito. Ayan guys, nag-exhibition po sila dito ngayon. Laban ay buhay tapak yun. Hello, Bella! Bella, Isabella! Ouch! Ano yun? Sakit yun ah. Ano? Sige. Padakita na eh. Naral. Ah. Bella! Punta ka kay kita, dali. Bakit ka? Bella! Tara, tara. Kabak rin. Hindi lang. Ay, kapatid mo. Shout out guys! Kapatid mo yan? Ayan. Shout out sa mga nakaubot. Hoy, shout out kay Mayot! Happy birthday! Tara na! Ito, mabutiti pa rin. Makita niyo sa amin. Hi guys! Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe in my YouTube channel. This is Eric. Anong apelido mo, Rick? Bregulay. Brigole and si Jameson Dichos and Albert Dichos. Ako naman si Jesus. Ayan, si Jesus. si Jubina Andres. Ayan yung mga nag-duty ngayong Sunday. Ayan, so... Bali. Sa Ano Bontoy? ba, anak? Ayan, tapos bababa na kami guys dito sa John Lady. Ayan. Sila guys, nag-stretching sila sa kanilang mga katawan. So bababa na tayo. Na actually is nasa 4th floor kami. So kung pupunta kayo dito sa John Lady, ayan, free Wi-Fi. Yes. And then pagbaba natin, ayan yung makikita natin, oh. Ayan. Kapasyal natin kayo dito. Ayan. Si John Lake Cafe. Ayan. Nasa 4th floor siya. And sa baba, Ito si Idol. personal collection, PC. Ayan. Oh. Ayan, picture.
Diba? Ang idol ko ng buhay, ang lalaki ng buhay ko. Si Kuan, si Kuko. Si Kukong. Si Kukong. Ayan, so bababa na tayo, guys. El-Friend, oh. Ano, Elfred? El-Friend ba? Ay, El-Friend. Helicopter ba? Ah. Ay, balik natin pa yung ano. Ayan. Balik natin yung para. Walang tao guys kasi Sunday ngayon kaya walang tao dyan. Ay, kabayo. Ayan, kung gusto nyo magpatingin sa mata, nandito din. And, pababa na tayo. Ito, baba na to guys is bakery. Ayan. Ay ko. Ayan, lalabas na sila, mga artista. Uy, sandali lang. Ayan, dito na kami lalabas. Ito na yung labasan, guys. Ano artista? Teka ba? Bit-bit na sa ni. Ayan, so, ito na yung kung saan. Mga artista nga na gibit-bit na ta. Maglakay tayo. Bye! Ay, mga everything. Tara, lakad na tayo. Pero nga dali mo na sa amin. Wako rin mag-prank ba? Pagtutol kita na yung dito naman ito. Daghan bitaw ta? Isa may mumulbot, ina to magukod. Kinukuray rin ta. Ginukuray daw po. Ayan guys, bye-bye guys. Bye na tayo. Pag may sabon. Jubina.